So, good morning everyone! No? Magang kay ganda. So, gagawin ko ngayon yung challenge na I can love my family. I can hear me in English. I can do everything for them. Yon. So, yon. Pagluluto ngayong araw na to, no? Pagluluto natin sila ng breakfast. So, yan. Pancit canton. Pancit bihon pala. Pero baka maging pancit canton din eh, no? Ang hirap lutuin. Diyos ko, maluluto ko kaya to nung oras na 7:20 na. So, ayan, no? Tatry natin magluto ng pancit. Mahirap eh. Parang hindi ko kakayahan eh. Mawi ito sa pancit canton eh. So, no, mamaya lang. Kita-kita na lang, guys. Let's do this! Wait lang, no? Dapat may music tayo. Wala nang Halloween. Halloween, no? Pasko na agad! Boss Willie Rebellion in dance, yo! Let's do it! So, let's start na, no? Magsasangag tayo. Sangag muna tayo ng kanin. So, first, lalagyan natin ng mantika. Doon, bawang. Napakabango. Baha. Magic syrup, syempre, magic syrup, no? Number 1 na tumuusok-usok. Itlog muna pala mama. Yun, no? Last one, ang pinakaantay na pancit, no? Wow, anong pancit? Ito, pancit canton. So yun, naluto na natin lahat, no? Maglilinis muna ako. Tapos, kita lang tayo mamaya. So yan, no? Nakakain na nila. Niluto ko kanina. Sarap ba kuya? Sarap. Interesting ka? Masarap. Sarap. Dito. Tapos na isang challenge. So, kapasok muna ako sa school.